graph na to yung adjustment ng dalawang koponan. Kasi nga naman, points do matter. Every points count dito sa serye na to. Kaya naman, ibibigay na nila ang lahat na nilang ibigay entering this game. A point is still a point. Kaya naman, ngayon, sino kaya madidisappoint at sino ang maa-appoint ng another point? Puro points yun. Puro point. Diba? For this round, it's the last game for tonight, QWERTY. Sino kayang matutulog ng nakangiti? Sa totoo lang, itong mga ganitong laban, kapag nakukuha mo na yung momentum or nakapuntos ka, parang ito pa nga yung mas masarap sa feeling eh. Na tipong, uy, panalo kami doon sa close series. Uy, pagtalo, uy, sakit naman nun. Masakit yun, lalo na siyempre. Nahanda mo nga yung laban mo eh. And checking on to the early MDM builds muna tayo. Medyo merong pagbabago naman, syempre, you need to adjust as well. Pero itong Lancelot ito, nakakiling spree din siya. Same sa build up kanina ni Gina. Kalimitan nung mga unang serye natin, more on Impure Rage kasi yung main na emblem na kinukuha sa isang Lancelot. What are your thoughts about that? Sa totoo lang, kapag ka kasi naka-killing spree ka, gusto mo talaga may pagsabayan sa teamfights. Pero kapag Impure Rage kasi, parang ang gusto mo lang kasi, hindi ikaw yung makakill, kundi makapag-dish out lang ng damage. Mas fan ako ngayon nung tipong Impure Rage kasi para sa akin, mas ano siya eh, mas flexible siya. Kung hindi ka man makasnowball nung early, okay lang. Pwede kang mag-defensive, may damage ka pa. Eh kasi ang killing speed, kailangan mo makapatay. Mm. Di ba? Para ma-maximize mo if ever nga yung main emblem mo. But this time around, ma-maximize na yung vision. Q-Rem, isang heal lang. Diba, oo. Kita mo, isang heal. Mabilis lang. Mabilis lang talaga para sa kanila. And nakikita natin ngayon ha, as in si Q-Rem, kung kaninang game number one, naka-Florin siya, wala siyang magawa. Ngayon, kaya-kaya niyang proteksyonan yung kakampi niya. Wala ang cute sa mga pangyayari ngayon kasi this time around, mababody block! G-Muntik na mamatay, pero Dre Scofield there. Mainit ang kanyang pag-atake. Sasalubong si Q-Rem, nandiyan yung mini dabog. Oo, mini pa lang. Pero ngayon si Q-Rem, ngayon may cure man siya, pero medyo napapalalim si Dre Scofield. There's G. Medyo questionable yung mga dashes right now. Delikado yan for D. Grabe. TNCC4 securing first two kills para sa kanila. And actually, make it three kasi nakapatay pa nga si Micro. Doon na sa itaas, killing Vayne. Mukhang TNCC4 yung momentum nung game number 2 na idadala nila dito entering this one. And yung funny, mukhang nagiging masaya siya kasi nagiging malaya siya dito sa laban. This is going to be a reverse sweep, di ba? Mm-hmm. Kasi RSG mista na ako ng first game, pero unti-unti ngayon na mga bahante, nagiginit ang mga sundalo. Ngayon, nandiyan si Ha. Naabangan nyo lang, mayroon pa mag-a-attempt nito kay G? Mukhang wala naman. Sige, Q-Rem, tuloy mo lang yan. Don't cure them, ha? Harm them. Oo, wag. Kasi hindi naman sila, wala naman silang sakit. Kailangan tayo yung magbigay sa kanila ng sakit. Diba? Ang sakit na rin ngayon. There's the Astral Meteor. Natatama with the Asa recall. Hindi pa rin naman enough yung damage. Pero na-reset ng Archimista yung Lord. Yun yung goal nila dito. Kailangan munang patagalin kasi umahanap pa, nagpa-farm pa, umahabol pa etong si Dre Scofield. Pero si Q-Rem ha, nararamdaman niya rin yung half day kanina ng Archimista. Pero ang tanong si Masker ng 13. It's going to be G pa rin naman for the side of TNCC4. Maganda yung heavy speed here. Micro is down. Ang ganda ng double. Q-Rem trying to run away, pero mukhang hindi na siya paliligtasin doon ni Vayne with the Appraiser's Wrath. Grabe, nabuhay pa doon yung mga miyembro ng RSG Mista. Dito natin makikita na pinapauna lang pala nila ang TNCC4. Pero si G nagwawala naman din talaga. Ang kaso lang, hindi pa enough yung damage output niya. Hindi pa. Medyo kinabahan nga doon si Super MJ. And remember, mayroon pa rin naman siyang Asa recall. Tumatagos-tagos sa pader. Pero kailangan niyang umuwi. Feverman, Kaiwa here on the bottom side. Tinatauhan na ng dalawa. Oo. Kailangan na. Tulong. Kailangan na. Kung kanina masyadong masakit yung bola mo ngayon, kailangan ka naming i-watch out. Siyempre nga naman, kapag ka may mga magagaling na atleta, kailangan eyes on you. Kailangan na nati-check nyo eh, sino ba yung magagaling? Nai-scout nyo. So, ito si Kaiwa, ito yung ini-scout kayo ng RSG Mista. Ang kailangan nila dito, i-deflate yung bola. Diba? Oh, pwede din. Oo, tusukin ng karayom. Oo. At meron naman silang, hindi guman karayom, pero meron silang bato na pwede pumutas dito.
meron yung side ng PSC C4. Pero kita mo naman yung tapang na meron si G Otto Grace Caulfield. That's going to be a killing spree this early. 4G! Grabe nga. Uy, nag-flicker din si Bane para itun. Itong si G. Kaso lang, wala eh. Walang damage yan eh. Nandun din si Micro para tulungan yung kakampi niya. Diba, tinry lang naman ni Bane. Kaso lang, diba? Subok lang. Naman eh. Baka sakaling mag-pay off. Kaso nga lang, mukhang TNC C4, yung aggression na meron sila. Yun kasi sa mga teleserye, yun yung mga kailangan na mga. Pero inaabangan dito ni QRMC 1-6, Alex Nova with a heavy spin. Pero magtatagumpay ang TNC C4 sa pagkuha ng turret sa may pandang baba. G from the back, targeting Super MJ. Will he make it 2? I don't think so. Pero sapat na yung nakuha niya. Dahil this early, basag turret. Kuha ng mga energy shield, tapos nakakakuha pa ng mga kill. Ito na yung ano eh, paulit-ulit nating nakikita kay Kaiwa. Securing a lot of turrets kapag naiiwan siya sa lane niya. 5 minutes in, make it 6. Basag yung dalawang tore ng RSG Mist na dun sa baba. Akala natin kayang sumabay ng Mist ngayon, pero with a single play, pinauwi nga lang ng TNC C4 eh, pero naipapanalo agad nila yung Golden Matchup. And karamihan sa mga kill na kuha nila, lahat nabibigay pa kay G. So imagine, sobrang sakit, sobrang nakakatakot. Sumaglit lang si G doon, hindi na nga siya nagbigay ng damage, dumaan na lang siya. Kumbaga, yung umorder para sa kanya yung mga ka-teammates siya, pipikapin niya na lang. Hindi ko alam kung siya yung magde-deliver o... Actually, siya nga yung nakinabang eh. Binayaran niya na online para kukunin niya na lang. Okay, pick up na lang ah. Pero ang malala nun, RSG Mista, yung nag-damage, di ba? Ayun yung malupit eh. Parang hindi ko alam ha kung ano yung naging plano doon. Sa totoo lang, netong si G, pero yung snowball ng Fanny na hindi niya nagawa ng game 1, nagagawa niya ngayon. Ito pa, nandiyan na nga nandiyan niya snowball nung nagalit ni kay Micro. And at the same time, si X-Nova, kahit na meron siya heavy spin, napapahang you dito si QRM, hindi yan gagana sa amin. 4 members in, Vayne just dashing out through the snow or through the roof kasi nga naman. Apat na members ng TNC C4 ang pumupuro. 7 minutes into the game pa lang tayo, basag na pati yung inner turret sa top lane. Grabe nga no, mukhang ang TNC C4. Hindi ko na alam, ganito ba pag naglalaro ng soccer? Di ba kailangan mong proteksyonan yung striker nyo? Hindi ko alam. Kung, din. Hindi ganun yun sa totoo lang eh. Ito yung tipo na soccer pero ang daming nang babox out doon na sa kalaban mo. Pero kita mo naman, di ba, well protected si Kaiwa. Ayun, he's no, the star player. Oh. QRM and Micro just going in head to head against RSG Mista. Grabe, no? Alam nila na wala basta-basta makakaipit sa kanila bukod kay X-Nova. Meron isang maiipit at yan ay si Hao. Magtatagumpay si Grace Coffee with a kill. Just a puncture with the last out, final execution. Pero nandito muli pa rin ng TNC C4. Parang hindi nila ininda na nawala si Hao. Okay lang. Okay lang kasi ganoon nakalaki yung na-invest nitong si Kaiwa. Yung bola niyan ngayon, hindi na yan regular na bola na nabibili sa palengke. Ano mamahalin na yan. Mamahalin na. Nabibili na yan sa mall. Iba na yung quality. Kumbaga, ito, kahit tumama doon sa mga fence or gate, hindi siya basta-basta mabubutas. Kahit tumama doon sa mga bato-bato. Ganun kasi yung sa amin dati. Oo. Tumama doon sa bakod ng kapitbahay, puputo. Wala na. Diba? Tapos wala na. Wala na. Na maglalaroan. Pero itong kay, ano, kay Kaiwa, maganda na yung quality ng bola niya. Kasi kita mo naman, mayaman na sila para bumili. Oo. Na mga kailangan nilang kagamitan. Grabe. Hasklo tapos Berserkers. Yan o, tinan mo yung lead. 1K gold lead. Kumbaga yung crossbow na meron ang Mista, hindi pa ganoon kasakit. Ngayon, si X-Nova, nag-heavy speed pa atras. Grace Coffin, medyo naipit siya doon. And remember, meron pang G doon sa pinakalikot. At target kay Super MJ, hindi na nag-atubili pang gamitin yung retry niya. Si Grace Coffin na lang, kung di man ako makakahabay kay Super MJ, nag-re-rico. Jump pa yung onward with Earth Shatter. A godlike for G. And TNC C4 ngayon ang naghahari. Ganito yung ginawa ko sa'yo kanina eh. Naka-tank silot ako, pero ngayon naka-funny ako. Pero wala pa rin magagawa yung Lancelot ni Drace Coffin. And TNC C4 securing the Lord, securing the kills, securing the turrets. Eto na naman. Ganito yung game number 1 na ginawa ng Mista. Diba? Sobrang linis ng macro plays nila. And TNC C4, ganito yung ginagawa nila ngayon. Pinapaniwala tayo ni Gina. Buhay pa eh. Talagang the fan is still alive. And it's kicking right now.
or Jimista, sila naman niya yung nasa advanced territory. Pero sa X-Nova, maganda sana yung setup niya. Sumabay dito yung pagtatabog with the Minion Fury. Harm is down. Ngayon, wow, ang tide ng TNC Z4, hindi nila masyadong iniinda ulit. May nahuli mang isa, pero tuloy pa rin sila sa pagkamate. G-eliminating 1-6! What a damage coming from him! Dumaan lang, may namatay na rin agad. Ayun ba yung tinatawag nilang hit and run? Kasi after makapatay, tumakbo lang ulit pauwi. Umuwi siya, pero dito gusto pauwi ng Arshimista yung mga na members. At yan si Z4, nilalaman na naman dito agad yung ultimate. Pero si Bane ngayon, mahuli naman si G. Pero bago pa man mahuli si G, nagbigay na naman siya ng perwisyo. Eto na naman, dalawa na yung na-hit and run sa Arshimista at wala silang magawa ngayon kay G. Ang tunay na hit and run, walang lingunan. Hindi na lumilingon dun si G pagkatapos ng trabaho niya. Tol, back na ako. 9-0-0 for that Fanny Curti. Mukhang nahanap ng TNC C4 yung kailangan nilang adjustment para mapagana yung Fanny. And sa totoo lang ha, ganito yung mga tipo na natalo yung ano mo, natalo yung Fanny mo. Mukhang mas magkakaroon ka ng parang motivation kung paano ka babawi, kung paano mo i-redeem yung sarili mo. And as of now, mukhang magbubuo pa siya dito ng Blade of Despair, di ba? Dalawang items na lang yung kulang niya, malapit na yung BOD, pero yung hap din na meron niyan, Oo. Dalawang Legion Sword equals BOD. Wow, what an equation. Legion Sword plus Legion Sword. Ayan o, BOD. BOD. Sakto pa. Ultra goal difference. That's 4K gold lead against Dre Schofield. 1-4-3. Pero hindi niya ngayon nilalove yung situation niya ni Dre Schofield. Kasi imagine, hindi niya maabot. Hindi siya makapag-breach dun sa backlane sa TNC Z4. And aside from that, si Kaiwa din kasi yung kinakaharap nilang pagsubok. And imagine, karamihan pa, or most of their initiations talaga, magagaling kay Vayne and X-Nova, eh mas gusto nga ni Kaiwa kapag mayroong nagdidikit-dikit. Oo, di ba? Para pasa-pasa lang ng bola. Naghahanap kasi siya ng kalaro eh. Wala siyang makalaro ng pass the ball. So, tinatry niya na. Sure. Gusto niyo ba makipaglaro sa akin? Eh kaso para siyang, hi, I'm Kaiwa. Want to play? Di ba? Alam mo yun? Oo. Sabi na siya, no. No. Decline agad. No way! Di ba? Pero eto, may Lord na naman, Curti. Pangalawang Lord pa lang to. 12 minutes, maaga pa ang laro natin. Pero ang laki agad ng in-establish ang TNC Z4. Grabe. 8K gold lead na meron sila ngayon. At tinatry na lang ng Mista mag-push, mag-segue. Kasi ito na lang naman talaga yung magagawa nila as of now. But then again, nakakakita naman tayo ng mga plays mula dito kay X-Nova na pag-ipit kay G. Pero paano mo iipitin yan? Likot ni G, no? Sabi niya, sige, okay lang. Ito rumpo, may tali. Oo. Diba? Sabi niya, sige, apa ka lang dyan. Tapos, that's it. Diba? Lalagpasan lang talaga dito ni G na hindi magbuhol-buhol yung mga tali niya. Habang si G at si Driscoff, yung brother naman, imagine one-on-one showdown with a Fanny, pero hindi siya halos makapalag doon. Tapos ito, papalagan pa ni G. Si 1-6 na muntik pang mamatay. Alam mo bakit nila ini-spam yung hey you, I love you? Bakit? Kasi 1-4-3 na yung KDA ni Dre Schofield. Pinaparinggan nila ngayon si Dre Schofield. Oo. Pinapakita nila, eto, love namin yung situation namin ngayon. Love na love talaga nila kasi kakatok na yung Lord dun sa taas. And this time around, makikita nga natin, inipilit nila tunaway na maaga, pero mga 40, gusto na yata tapusin ito na TNC Z4. Si Dre Schofield, mamamatay ng alan ni si Howard, a real world revelation, i-reveal to kanya mga members. Arshimista as TNC Z4 secures this series and completes the reverse sweep. Laban!